kahit na medyo may kabaan itong introduksyon, para naman hindi masabing merong diskriminasyon, isama na rin natin ang mga paasa, ang mga mahilig maglaro ng damdamin ng iba, sa mga nangiiwan at mga nagbabalak pala, sa mga nagkakalabuhan at iiwanan pa lang. Mga kaibigan, ito ang obrang pinabagatang bagsakan ng feelings. Halina't basagin ng maskara, wasakin ng mga selda, at palayain ang nagkukubling damdamin mula sa paghihinagpis na nagsisilbing bilangguan ng mga pusong takot ng masaktan, takot ng umasa, takot ng mahal. Kaibigan, gusto ko lang ipaalala ng sarap ng pakiramdam ng magmamahal, lalo na't minamahal ka rin niya. Pero ang tanong, handa ka na ba? Yung tipong may nararamdaman ka pero di mo masabi sa kanya. Yung tipong pinipilit mong pigilan ang damdamin mo, pero halata pa rin ito sa mga mata at bibig mo. Bro, marahil sobrang nagpapakatorpe ka. O sadyang naduduwag ka lang talaga. O sis, marahil ikaw tong si Inday na hindi rin alam kung hanggang kailan ka maghihintay. Kaibigan, masarap ang pakiramdam ng nagmamahal. Pero ang tanong, handa ka na ba? Mahirap naman kasi yung maraming pinaparamdam pero walang sinasabi. Yung nag-uusap, sumula umaga hanggang gabi. Meron ng tawagan pero ang tanong kung kayo ba'y nagkaaminan. Maligayahan pang maraming nagsasabing bagay tayong dalawa. Pero ang kailangan ko ay ang opinion mo tungkol dito. Bagay nga ba tayo? Dinadaan sa tawanan, nagkakakiligan, pero walang diretsahan. Di malaman kung ito na ba ay seryosohan o isang malabong usapan. Kaibigan, masarap ang pakiramdam ng nagmamahal. Pero ang tanong, handa ka na ba? Handa ka na bang iparamdam sa kanya na para sa iyo, mahalaga siya? Handa ka na bang iparamdam sa kanya na mahal mo siya, siya lang at wala nang iba? Kaibigan, masarap ang pakiramdam ng nagmamahal. Pero ang tanong, handa ka na ba? Baka kasi pag natagalan ka pa, at kung kailan dumating na ang panahon na sadyang handa ka na, pero siya, umibig na sa iba.